Tahimik ang gabi, ngunit may kakaibang malamig na hangin na dumadaloy sa paligid ng gubat. Si Ramon, pawisan at hingal, ay napaupo sa isang matandang bato upang huminga ng malalim. Nang mapansin niya, may makapal na lumot na dumidikit sa kanyang palad. Hinawi niya ito, ngunit tila may sariling buhay, dahan-dahan itong gumapang pataas sa kanyang bisig, parang may maliliit na kamay na humahaplos. Sa bawat paghaplos ng lumot, narinig niya ang mahina ngunit malinaw na pagtawa, parang bulong ng mga batang naglalaro sa dilim. Sinubukan niyang sumigaw, ngunit parang may humihigop sa kanyang boses, unti-unting pinipigil ang kanyang paghinga. Unti-unting lumalawak ang lumot, bumabalot na sa kanyang leeg, pisngi, at unti-unting sumasakop sa kanyang bibig. Lumalakas ang tawa, tumatagos sa kanyang isip, nagiging isang malupit na alingaw-ngaw na hindi niya mapigilan. Pilit siyang lumalaban, ngunit ang bawat galaw ay lalo lamang nagpapabilis ng paglaki ng lumot. Parang nilalason ng takot at kawalang pag-asa. Hanggang sa tuluyan siyang lamunin, at ang huling narinig niya ay ang sarili niyang tinig na tumatawa na rin, kasabay ng mga aninong nagbubunyi sa dilim. Sa kinabukasan, isang bagong kumpol ng lumot ang tumubo sa bato. At kung makikinig kang mabuti, maririnig mo ang mahina at walang humpay na tawa mula rito na parang nag-aanyaya ng susunod na biktima.